Madaming dahilan kung bakit tayo nahihilo. It can be a chronic dizziness or it could be acute vertigo or acute dizziness. Magandang araw po, Doc Willie, Doc Lisa. Swerte tayo ngayon. Meron tayong napakagaling na guest. Vestibular rehab specialist sa Hilo. Si Dr. June Reyes. Salamat sa introduction niyo. So, maraming problema tong kababayan natin. Napapanood ko yung mga videos mo. Pero ang nagugustuhan ko, itong specialty mo na vestibular rehab therapist. Ano ba tong sakit na to? Madaming dahilan kung bakit tayo nahihilo. So pag sinabing vestibular therapy, ito yung mga treatment na binibigay ko sa mga pasyente ko. So it can be, pag sinabing nahihilo, it can be a chronic dizziness or it could be acute vertigo or acute dizziness. Ibig sabihin nito, it could be benign paroxysmal positional vertigo, yung mga room spinning. Malalaman mo pa lang yung diagnosis ng pasyente, depende sa itatanong ng mga doctors. Like, gaano katagal ang pagkahilo? Paano ka ba nahihilo? Pagka humihiga ka ba? Nahihilo ka ba pagka nahihiga? So yung mga chronic dizziness naman, yun yung mga nagkaroon ng vestibular neuritis or labyrinthitis, yung mga may inner ear infection. At pwede rin yung mga metabolic condition like hypoglycemia, yung may mga low blood pressure or hypertension. So napakadaming dahilan kung bakit tayo nahihilo. Kaya importante na magpatingin sa mga vestibular specialists. Like I'm a vestibular therapist. Kailangan diretso from the primary care doctor to the vestibular therapist para makakatipid tayo ng fee. Nababawasan ang pagkakagastos yon. Alam ko naman lagi pinapaliwanag ni Dr. June, siyempre, di ba? Naririnig ko sa videos mo. Ganun din lagi ko sinasabi. Pag nahihilo, check muna sa neurologist. Ano ba? Stroke ba? Malamang, di naman. High blood, low blood ba? Mataas blood sugar, mababa blood sugar, may ibang problema ba sa mata? Pero, pag na-rule out natin yon, karamihan nahihilo, nakikita ko, edad 40, 50 years old. And based on my experience, pag 40, 50s ko, medyo lula na lagi. Tapos pagka tutungo, mas hilo na ako. Tapos meron ng tinnitus, minsan mahinang ugong, minsan malakas, minsan mahina. Nagpa-check na rin ako sa ENT. So, I think karamihan is galing sa ear eh. Kaya nakakatulong itong mga exercises mo na ginagawa ko. Yes, pagka sinabing vestibular neuritis, it could be nagkaroon tayo ng inner ear infection back then. So ang nangyayari, mahina yung right ear or left ear. Ang ating vestibular system, responsible yan sa mga head movements, equilibrium, yung sense ng movements ng head natin. So pagka may problema tayo sa right ear or left ear, kunyari weak yung right ear natin and left ear is normal, nagkakaroon ng asymmetry of firing, hindi balanse, hindi pantay ang signals na napupunta sa ating brain. So nagkakaroon ng confusion of signals. For example, ang pasyente tumingin sa right. Ang brain natin, ang sinisignal looking to the left. So there's a confusion of signals, kaya tayo nahihilo. So nagkakaroon tayo ng mga chronic dizziness, secondary to vestibular hypofunction. Ibig sabihin, mahina ang pwedeng yung right or pwede yung left. Kaya importante, nagpapatingin sa specialist. So mamaya ituturo ko sa inyo yung mga exercises na pwedeng gamitin sa mga laging nahihilo, yung mga chronic dizziness. Yung mga specific exercise. Yes, gagawin natin lahat yung exercise kasi ginagawa ko lahat yan. Pero bago tayo pumunta doon sa exercise, Dr. June, malalaman mo ba kung ano yung may hilo na certain position lang na parang left looking down o right, merong gano'n eh. Tapos split second lang kung medyo mas puyat. Pero pag ginagawa ko yung mga exercises mo, mas nakakaya, mas nasasanay na ako doon. Yung mga nahihilo, yung mga quick head turns, looking down, bending over, isa yan sa symptoms ng vestibular dysfunction. Kaya i-check natin, is it a benign paroxysmal positional vertigo or crystals that displays in one of the canals? Kasi may mga crystals tayo. Kaya i-double check natin. Yan tinatawag na benign paroxysmal positional vertigo. Yan yung mga crystals kasi we have canals in our ears.
So usually napupunta yan sa posterior canal. So may ginagawa tayong testing o test na tinatawag na Dix-Solpike testing. So yung the Epley's maneuver, I can also show yung Brandar of exercise kung mamaya pwede natin ipakita. Oo. Bali, Dr. Jun, syempre mga kababayan natin, yung iba, walang pera magkonsulta eh. Diba? Tsaka sa tingin ko, hindi lahat ng specialist alam yung tinuturo mo eh. Kasi marami na ako napuntahang doktor for this eh. So, baka pwede yung on a general term na safe naman lahat ito, wala namang masama kung gagawin. Pwede ko na turn over sa'yo. Paano ba tong session natin na makikisabay na rin ako ngayon? Yes. Doc, tama yung sinabi nyo. Diyan sa Pilipinas, wala masyado. Merong mga nag-i-specialist ng vestibular dysfunction or vestibular therapy. Tama yan. Kasi alam nyo, pag minsan nagpapatingin ng mga kababayan natin, lalo na yung walang budget, minsan pupunta sila sa primary care doctor nila, and then they're gonna send them to, or they're gonna refer them sa mga specialists like ENT doctor. So yung ENT doctor magpapa-prescribe ng MRI of the brain. Napakamahal yon. CAT scan, other tests. Kung ang sakit lang naman is benign paroxysmal positional vertigo, it's a self-limiting condition. So napakadaling i-treat yan. So, ito naman mga exercises na ipapakita ko sa inyo. Ito yung laging nahihilo. Yung may mga chronic dizziness. Ito yung pwede nyong gawin in general. No? Lagi kayo kung nahihilo kayo o lagi kayong parang nalulula o parang may lightheadedness kayo, napaka-effective po ito. So, para sa inyo itong exercises na ito. So, number 1, Doc, ito, gagawin nyo to kung kayo nahihilo, mag-start tayo ng mga active range. Umpisa natin ng mga posture muna tayo, upright position, ganyan. So, mag-umpisa tayo, mag-warm up tayo ng exercise. Open natin yan. Relax natin yung mga muscles dito. Okay, so warm up, mga 10 repetitions lang yan. Okay, so once na warm up na tayo, upright position, mag-start tayo ng mga active range of motion. So umpisa kasi, ang vestibular rehab is through habituation and adaptation exercise. Ay ibig sabihin nito, kailangan ma-provoke natin ang dizziness. So itunuturo natin sa mga pasyente, it's okay to get dizzy pagka ginagawa ito. Kasi kailangan ito ng mga pasyente ma-trigger yung dizziness para mag-improve ang kanilang condition. Alright, so kung nahihilo tayo, look, quick head turns, doing this. Continue doing this for 10 repetitions. Yan. So, head turns left and right, 10 repetitions. Yan. And then you can do up and down, 10 repetitions. Yan. So, ngayon, i-close natin yung mga mata. Okay, close your eyes, and then you turn 10 repetitions. Yan. Again, adaptation exercise or habituation exercise. So, we're gonna do this 10 repetitions. After doing 10 repetitions, you're gonna do up and down with your eyes closed naman, then 10 repetitions. Yan, easy yung exercise natin. Up and down, 10 repetitions. Okay, good exercise. Number 2 exercise, this is what we call vestibular ocular reflex or VOR1. So ang kailangan nyo lang yung thumb, no? Or you can use a business card or any ball pen, pero thumb, okay yan, mga ganyan. Yan, tama. So, ang gagawin nyo, naka-focus kayo sa target, and then you're gonna do 30 to 45 degrees range of motion. Wag yung sobra, kasi sasakit yung neck nyo. So you're gonna do 30 seconds to a minute. So ang purpose nito, you're increasing the signals that goes to the brain hanggang sa masanay ang brain, and sasabihin ng brain, oh, I've been doing this over and over again, I'm not gonna get dizzy. That's the purpose of vestibular rehabilitation therapy, habituation and adaptation exercise. You can start slow. Pagka masyadong nakakahilo, start slow, mabagal lang. Hanggang sa mabilis nyo nang gawin, hanggang sa mag-improve kayo. Ayan. So gagawin nyo itong mga exercises na to twice a day. So nahilo na ako. So kailangan lang talaga, mahihilo talaga kayo dito sa mga exercises na ito, okay?
So, tiis-tiis lang hanggang sa mag-improve. And then you can go faster. Gagawin nyo itong exercises na ito twice a day, every day. 30 seconds to a minute. And then you can do up and down. The same thing with the active range of motion. So you're gonna do up and down while looking at the target. Okay, for 30 seconds. Yan. So up and down. For 30 seconds to a minute. Yan. Dr. June, bago natin tapusin yung mga, marami pa yung exercise mo. Alam ko, may ganyan pa may lakad pa yan. Pero ang nakita ko lang, pag ginagawa ko yung exercise mo, pag sinasabayan ko, nahihilo ko Pag nahihilo ko, natatakot na ako. Pag natakot na ako, baka hindi na nila gawin. So ano ba mangyayari pag let's say, sinunod ko yung speed mo na gano'n? Sa akin, mabilis yung speed mo. Paano kung nahilo yung tao? May mangyayari ba sa kanya? Tutuloy ba yung hilo niya? Walang mangyayari kung nahihilo kayo after doing it or while doing it, at bagalan nyo lang yung head movements. Kung kaya nyo lang na mabagal, na very slow, like this, like that, kung ito lang ang kaya nyo, okay lang. Mag-start kayo very slow. You don't want to trigger it too much kasi yun nga, ma-discourage kayo na hindi gawin. So start with slow. If you can just do 10 repetitions, start with 10 repetitions. If you can just do 10 doing this, like that, super slow, okay lang yon. So again, habituation, adaptation exercise. Pag sinabing habituation, kailangan masanay ang signals na nagpupunta sa ating inner ear and then going to the brain. Yun ang importante. Yan ang vestibular rehab. Kailangan i-encourage natin ang ating family or ating mga pasyente na gawin ito kasi importante. Kung nahihilo, bawas ng bilis or 10 repetitions. Yes, bago natin tapusin yung exercise, no? So pag ginagawa ko to, maraming mga followers natin, may nervyos yan So pag nahilo kami, in a few seconds, mawawala yung hilo. Kasi minsan ang fear ko, pag naumpisa yung hilo, baka tumuloy na sa full-blown vertigo. Yun ang fear. Lagi yun ang fear. Pag nagka-vertigo ka, baka ma-full-blown. Yes. So tsaka, tinapos ko tong isang course mo, afterwards, parang pagod na pagod yung brain. Parang merong pagod o mabigat o parang may certain feeling na naalog yung Dizziness. Yeah. So yun nga, kailangan talaga mag-umpisa tayo. Ito yung mga exercises na kailangan based on evidence. Wala naman dito sa mga pasyente ko dito sa Reyes Physical Therapy, wala naman na nag-full-blown vertigo. Usually, pag nagkakaroon ng full-blown vertigo, nagkakaroon na tayo ng anxiety attack. So, yung ganon, kailangan start very slow. So, kung nakikita nyo, nahihilo na kayo, you do breathing exercise, relax, yon. So, yan kung wag nyo isipin na mag-full-blown. Kasi ang mga full-blown vertigo, yan yung may mga, yung mga severe type of vertigo. It could be a Meniere's condition, it could be an acute vestibular neuritis. So, hindi pa naman yan nangyayari yung sobrang pagkahilo. If you do this exercise, based on my experience, huwag kayong matakot, you're gonna get better. At makakatipid tayo ng doctor's fee. Mo na lahat, yung full course natin. Okay, so after ng mga VOR exercise, we're gonna do a VOR cancellation. Ibig sabihin nito, ipa-follow nyo lang yung target. Okay? So ganyan, ipa-follow nyo lang. Okay, this is your exercises. Okay? So VOR cancellation. So you're moving your head and your eyes together, going this way. All right, so 10 repetitions. And then going up and down. Okay. Okay, again, kung may hilo kayo dito, you can slow down, start with 10 repetitions. Hanggang sa masanay na kayo, you can increase it the following day or next week. So, yan ang gagawin. Yan yung VOR cancellation.
So another one, you can do circular motion. Yan, circular motion. If follow niyo ako, okay? So circular motion, you're gonna follow the target. Small movements first, just like that. Okay, hanggang sa lumaki ang inyong target. Hanggang sa lumaki. Yan. Yan. And then opposite. And that's it. Those are the basic exercises na pwede niyong gawin if you have dizziness. Napaka-effective siya. You can do this. Tandaan, lagi pagka dahan-dahan lang. Start slow hanggang sa maging effective na yung ating mga exercises. Ito, Dr. June, naka-sitting position, right? Yun ang gusto natin. Pero parang may nabasa din akong VOR na nakatayo, naglalakad, nakaganon, di ba? Yes, yes. Tapos meron pa naglalakad, nakapikit, di ba? Yes, yeah. Yeah, yan yung mga progression ng ating treatment. So you start with the basic. Now you don't want to do this too fast. Wag masyadong mabilis. So you can start with standing. Like, do you want me to show it? Yes, please. Okay. So standing exercise. So you can do yung Romberg's position just like this. Eyes open, eyes closed. Make sure nasa corner kayo just in case you lose your control. Para hindi kayo matumba. Make sure nasa corner kayo or close to the wall. Like, yeah. And then put your arms across the chest with your eyes closed or eyes open first, 30 seconds. And then you start yung head movements. So, yan, 10 repetitions. Kagaya nung umpisa natin last time. Yan. Kung kaya nyo mabagal, ganyan. Yan. Minsan pagka sobrang lala nung dizziness, nagsusway tayo. So, start slow. Yan. And then up and down, up and down. Yung progression naman is with your eyes closed. Alright? So, eyes open, eyes closed. Ito naman 30 seconds yung gagawin ito. And then, after 30 seconds, you can combine it with head movements. Just like this. Ito, nagtuturn ako ng head, side to side, 10 repetitions, and then up and down, just like this. Yan. Tapos, another progression naman, Doc. Another progression sa mga nanonood, pwede niyong gawin yung VOR. So, you're gonna do head turns with your feet together, and then you're doing head movements for 30 seconds to a minute, and then up and down. Another one is marching in place with your eyes closed, just like this. So with your eyes closed, marching in place. Hanggang sa you can turn your head side to side while you're marching. While you're marching. So that's a very difficult exercise, Doc. So yan yung mga progression. So you can't do this fast. So mag-start tayo ng sitting position and then you can do walking with head turns, just like that, walking backwards, and then looking up, looking down while you're walking. So you can do side steps, and then you can do activities, range of motion with your eyes open and eyes closed. So ang idea ng mga movements yan, you're walking, you're doing head turns, you're doing arm movements, kinakopy natin yung mga daily activities. Mm-hmm. So you do what triggers your dizziness. Gawin nyo lang kung ano yung nagtitrigger ng dizziness and you do it over and over again. Ang ibig sabihin yan, habituation exercise or habituation exercises. Yes, ang ganda ng tinuro ni Dr. June Reyes. Gagawin ko lahat yan, pero para sa akin, I think it will take me 1 year. Sa mga followers ko, siguro 1 year. Kasi yung mga dulo, yung standing, parang matutumba ka na talaga. Yes. Matutumba na talaga. Oh. Tsaka isa pa rin ang problema ko, yung sa paghihilamos. Pag naghihilamos, nakapikit ka, nakakahilo. Kasi di ba, nakaganon eh. So parang hindi mo alam na saan ka. May ginagawa akong technique, June. Pag naghihilamos ako, minsan nahihilo ako, tinatap ko itong forehead. Parang sinasabi ko, center yan ha, center.
Yes. Minsan na hindi ko na alam sana center, eh. Kung right or kung nakapikit ako ito center, tandaan mo, Yeah. front mo, front, leg. So yun din, mahirap din yun, yung mga hilamos. Yes, yeah. Kaya yung mga exercises na naalala nyo, Doc, I'm doing up and down. Yes. So, paghihilamos is looking down. So hanggang sa masanay yung brain natin, paulit-ulit, we bombard the signals ng brain hanggang sa masanay. Oh, hindi ako mahihilo kasi I've been doing this over and over again. And that's based on research. It's a randomized controlled trial. It's an evidence-based practice. Yan po, very effective para sa ating mga kababayan. Last question na lang, Dr. June sa Hilo. Kailan sila iinom ng mga CERC, beta-histine? Kailan iinom ng mga anti-allergy? May role ba yung maintenance nitong mga beta-histine? To be honest with you, Doctor, yung mga meclizine, beta-histamine, okay po yung inumin. Pero if you're doing vestibular rehab, we encourage na wag mo nang uminom ng gamot. Let your brain adapt to the exercise and habituation exercises. Tapos kung talagang sobrang hilo, you can ask your doctor, maybe you can get meclizine or antivert, yung mga dizziness medication. Okay, napakaganda yan ha. So ang tip natin ha, dahan-dahan lang. Yun muna ang goal ko, pero yung lakad, tsaka pinipili ko kung kailan malakas yung katawan ko, doon ko ginagawa, mas marami. Kung medyo puyat ako, mas hilo, so a little less for the day. Mm-hmm.